Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Ako nga po pala si Andrew. Tagapakinig mo na ako mula pa noong nag-uumpisa pa lang ang channel mo. Magbabakasakali din sana akong magbahagi ng nakakatakot na karanasan. Sana po mapansin at mapasama sa mga babasahin niyong kwento ito. Tubong Occidental Mindoro po ako at kasalukuyang naninirahan dito ngayon sa Laguna kasama ang aking asawa at anak. Ang kwentong ibabahagi ko po ay karanasan ni Tito Victor na bunsong kapatid ng aking ama. Yumao po siya taong 2013 at ang sabi ng mga doktor ay dahil daw sa rabies. Pero hindi kami naniniwala dahil wala namang sintomas at hindi rin naman ito nakagat o nakalmot man lang ng aso o di kaya'y pusa. Bago po namatay si Tio Victor, Kuya Barry, ay may naikwento siya sa amin tungkol sa isang karanasan. Hindi ko po lubos maisip kung totoo ba o gawa-gawa lamang niya para takutin kaming magpipinsan. Taong 1993, 28 anyos noon si Tito Victor at binata pa. Pagsasaka ang hanap buhay niya at nang mauso sa lugar namin ang hand tractor, ay isa siya sa mga unang nagkaroon nito. Naging dagdag din ito sa pinagkakakitaan niya. Binabayaran siya upang mag-araro ng mga lupang sakahan ng ilang may kayang pamilya sa aming probinsya. Nakakarating siya sa iba't ibang lugar para maglinang ng mga sakahan. Noong minsang namamahinga siya sa pag-hand tractor sa ilalim ng malaking puno ng akasya, ay lumapit po sa kanya ang kababatang si Ando. Tinanong nito kung marami pa ba siyang gagawin sa susunod na linggo sapagkat nakakuha kasi ito ng pakyawang pang-aararo para sa 6 na ektaryang sakahan sa sitio Bulalakaw. Hindi daw niya ito kakayaning mag-isa kaya kailangan niya ng makakatulong. Medyo napaisip noon si Tito Victor sa alok ng kababata. Kuya Barry, pinangingilagan kasi ang lugar na iyon ng karamihan. Bukod kasi sa liblib ay kilala rin itong lugar ng mga rebelde at mga mangkukulam. Idagdag pa na napapabalita ring mga aswang ang naninirahan dito. Isa na itong baryo noon pero nakasanayan lang tawaging sityo. Sinabi naman ni Tito Victor sa kanyang kababata na humanap na lamang ng ibang makakasama dahil marami pa siyang dapat unahin. Napangiti naman si Ando at sinabing baka natatakot lamang siya kaya ayaw niyang sumama. Wala rin naman kasing ibang pwedeng alukin si Ando dahil alam niyang tatanggihan lang din siya. Tinapik na lamang nito sa balikat si Tito Victor bago sinabing pag-isipan nito ang kanyang alok. Makalipas ang ilang araw, may nag-alok naman kay Tito ng isang sidecar ng tricycle. Matagal na niyang gustong magkaroon nito kaya hindi na niya pinalagpas pa ang pagkakataong iyon. Nagbigay siya ng kalahati sa presyo at nangakong ibibigay kaagad ang balanse pagkaraan lamang ng 2 linggo. Dahil dito, tinanggap niya ang alok ng kanyang kababata. Tinapos niya muna ang lahat ng trabaho bago pumunta sa sitio Bulalakaw. Tuwang-tuwa naman po si Ando sa pagpayag ni Tito Victor sa alok niya. Pagdating nila sa lugar, kinausap sila ng may-ari ng lupa na si Mang Esteban. Araro linang ang ipinagawa nito sa kanila. Para po sa hindi nakakaalam, ang pag-aararo ay simpleng pagbungkal lamang ng lupa at ang paglilinang naman po ay ang pagpipino at pag-aalis ng mga damo at tira-tirang puno ng mga pananim kagaya ng munggo
at tabako na dating nakatanim sa lupa. Pakyawan ang ginawa nila para mas mabilis matapos at mas malaki ang kanilang kikitain. Nang magkasundo sa presyo ay kaagad na nagsimula si Tito Victor at Ando sa kanilang pagtatrabaho. Ayos na sana ang lahat dahil sigurado silang matatapos ang pag-aararo ng isang buong araw lamang. Pero nang bandang tanghali ay biglang namatay ang makina ng hand tractor ni Ando. Kahit anong kaliko talaga niya ay ayaw nitong umandar. Napansin naman ito ni Tito Victor kaya nilapitan siya ng kanyang kababata at tinanong kung ano ang problema. Habang kinakalikot naman ni Ando ang makina ay sinusubukan namang paandarin ni Tito, ngunit wala talagang nangyari. Napilitang tumigil ang dalawa para tignan kung ano ang problema ng makina. Dinala nila ito sa isang kubo at doon nila ito sinuri. Marunong sa mga ganoong makina si Tito Victor, kaya hindi na sila humanap pa ng mag-aayos. May nasira palang pyesa kaya hindi makadaloy ng maayos ang krudo. Kinakailangan pa nilang pumunta ng bayan upang bumili ng pamalit. Inabot na sila ng hapon sa paghahanap ng pyesa at pagdating sa kubong pinaglagakan ng makina ay kaagad naman nilang ikinabit ito. Nang muling umandar ang makina ay madilim na, kung kaya't nagpasya na lamang silang kinabukasan na ituloy ang kanilang pag-aararo. Dahil halos 20 kilometro ang layo ng Sitio Bulalakaw sa baryo nila, nagpasya ang magkababatang doon na manatili sa kubo. Ito rin kasi ang bili ng isa sa may-ari ng lupang inaararo nila na kung hindi sila uuwi daw, ay maaari naman silang matulog doon. May mga delata namang silang dala at pananim na gulay sa paligid ng kubo na maaari nilang iluto. Nanguha ng okra at talbos ng kamote si Ando habang nagsasaing naman at nagpapainit ng tubig itong si Tito Victor. Habang abala sila sa paghahanda ng makakain, ay biglang humuni ang ibong tiktik sa tapat mismo ng kubo. Nagkatinginan ang magkaibigan bago sabay na dinampot ang kanilang mga itak at dahan-dahang humakbang para tignan kung nasaan ang tiktik. Paniniwala kasi noon sa lugar na kapag humuni ng malapit ang tiktik at nasa bandang itaas, ay malayo pa ang aswang at nasa lupa ito. Hinintay ng dalawa ang muling paghuni ng tiktik pero hindi na po ito naulit. Nang maluto ang mga pagkain ay nagkape muna ang magkaibigan bago sila kumain. Ganito kasi ang naagawian noon sa probinsya. Habang nagkakape, naupo sa labas ang dalawa at nagkwentuhan. Doon nila napansin na kabilugan pala ng buwan noon. At habang pinagmamasdan nila ang malawak na bukiring, ay napansin nila ang isang taong naglalakad na tila papalapit ito sa kanila. Sa pag-aakalang isa iyon sa may-ari ng lupang inaararo nila, ay kaagad namang nagtimpla na isa pang kape si Ando para dito. Habang hinihintay nila ang taong makalapit, ay nagsisibak naman ng panggatong si Tito Victor. Ilang minuto ang lumipas, napansin nilang huminto yung tao sa paglapit nito. Sa pag-aakalang baka isa sa mga rebelde ang taong iyon, ay nagsalita na si Ando. Salitang sakto lang na madidinig noong tao. Sinabi nitong naroroon sila para mag-hand tractor lang ng sakahan at hindi sila masamang tao. Hindi pa rin daw kumilos yung tao, Kuya Bari,
na para bang pinagmamasdan lamang sila nito. Nakaramdam na ng kaba si Tito Victor noon. Kaagad niyang binitiwan ang kanyang hawak-hawak na itak at itinaas sa ere ang mga kamay. Ganoon din po ang ginawa daw ni Ando, pero hindi pa rin kumikilos yung tao. Maya-maya pa, bigla itong yumuko hanggang sa nawala na lang po sa makakapal na damo sa bukid. Nagpalingali nga silang dalawa sa paligid. Naghihintay kung saan muli lilitaw yung tao. Muling nagsalita si Ando habang nakataas ang dalawang kamay sa ere. Humihingi ito ng paumanhin sa kung anuman ang nagawa nilang mali kung mayroon man. Dagdag pa nito, naroon lang sila upang magtrabaho at wala na silang iba pang pakay. Makalipas po ang ilang minuto ay walang lumalapit sa kanila at wala ring sumasagot sa mga sinabi ni Ando. Dito na nagunahang pumasok sa kubo ang dalawa. Walang pintuan ng kubo, Kuya Bari, kaya hindi sila mapakali dahil sa kanilang takot. Walang imikan ang dalawa habang nakaupo sa lamesang kawayan. Pinakikiramdaman nila ang paligid kung may lalapit ba o tatawag man lang sa kanila. Pinagpapawisan na noon si Tito Victor at panay na ang pagkuyakoy ng dalawang paa dahil sa kanyang nerbiyos. Si Ando naman ay panay ang pagpapaikot ng tasang hawak sa lamesa. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarinig sila ng mga boses na papalapit sa kubo. Lalong tumindi ang kabang nararamdaman ng dalawa. Hindi nila alam kung ano ang gagawin kung sakaling gawan sila ng masama ng mga papalapit na tao. Napapikit pa noon si Tito Victor at nagdasal na sana ay iligtas sila at ilayo sa anumang kapahamakan. Ilang sandali lang, tinawag ng isang lalaki si Ando. Nabosesan iyon ni Tito Victor. Ito yung kausap nila kanina, isa sa may-ari ng mga sakahan. Napabuntong hininga siya bago nagmulat ng mga mata. Nang makalapit ang mga ito, ay tatlo pala silang magkakasama. Pagpasok sa loob ng kubo ay kinamusta sila ng mga ito. Tinanong rin kung ayos lang ba sila roon. Ipinakilala naman ni Mang Esteban ang dalawang kasama na sina Melchor at Loloy. Dahil sa nangyari kanina lang ay hindi nakapagpigil si Tito Victor at tinanong nito kung mayroon pa bang ibang lugar o bahay na maaari nilang tulugan sa gabing iyon dahil mamamatay siya sa nerbiyos kung mananatili pa raw sila roon. Ang buong akala ng lalaki ay nagbibiro lamang si Tito Victor, kaya nagsuwestiyon ang mga ito na mag-inuman na lang sila para mapasarap ang kanilang tulog at hindi makaisip pa ng kung ano-anong nakakatakot na bagay. Nagpaalam naman si Ando na kung maaari ay kakain muna sila bago uminom at talaga naman pong kailangan nila ng alak para makatulog ng maayos sa buong magdamag. Nagkanya-kanya sa pagkuha ng pagkain ang magkaibigan, habang ang tatlong lalaking dumating naman ay nagsimula ng mag-inom. Nagmamadali sa pagsubo ang magkaibigan para makasabay sa pag-inom. Matapos kumain ay namahinga lang sila ng sandali at sumabay na sa tagay. Habang nag-iinuman ay hindi na nagdalawang isip ang magkaibigan na magtanong sa mga kainuman nila tungkol sa lugar na iyon. Natawa naman ang tatlong lalaki at pinabulaanan ang mga kwento tungkol sa kanilang lugar. Ayon sa mga ito, tahimik at mababait ang mga nakatira sa lugar nila.
May mga rebelde nga roon pero napapadaan lamang ang mga ito at hindi naman nanggugulo. Malaki pang araw ang pasasalamat nila sa mga ito dahil nawala ang mga magnanakaw ng hayop sa lugar dahil sa takot. Dahil doon, napanatag ang kalooban ni Tito Victor sa mga nadinig niya. Maya-maya pa, nabanggit naman ni Ando ang tungkol sa taong nakita nila kanina lamang. Natawa ang isa sa mga lalaking kainuman nila at sinabing baka si Totong lang ang nakita nila. Nasiraan daw ng ulo ang taong iyon dahil ayon sa mga kwento ay nawala ito ng halos 1 buwan at pagbalik ay maluwag na ang tornilyo sa utak. Ikinuwento daw nito na isinama siya ng isang serena sa kaharian nila para maging asawa pero tumakas ito. Habang lumalalim naman ang gabi ay dumadami ang alak na kanilang naiinom at unti-unti na ring nawawala ang takot ng magkaibigan. Noong matapos ang kanilang inuman, nagpaiwan si Melchor para samahan ang magkaibigan sa kubo kaya naman mas lalong napanatag ang dalawa. Pag-alis ng ibang kainuman ay nagkanya-kanya na ng pwesto ang tatlo. Kaagad na nakatulog si Tito Victor habang si Ando naman ay nagkape muna habang kakwentuhan itong si Melchor. Ilang minuto ang nakalipas. Nakarinig ng mga boses na papalapit sa kubo ang dalawa. Lumabas sila upang tignan kung sino ang mga paparating. Noong ilang metro na lamang ang layo ng mga papalapit, ay halos mabitawan ni Ando ang hawak na tasa dahil sa kanyang nakita. Isang grupo ng kalalakihan ang papalapit sa kubo na may bitbit na matataas na kalibre ng armas. Tinanong kaagad nito si Melchor kung sino ang mga iyon at bakit may dala silang mga baril. Tinapik lamang siya sa balikat ng kasama at sinabing ito ang mga rebelding tumadaan sa lugar nila. Lalong nakaramdam ng takot si Ando nang marinig ang sinabi ng kanyang kasama. Pakiramdam niya noon ay maiihi daw siya sa salawal niya at parang nawalan ng lakas ang kanyang mga tuhod. Pagtapat ng mga kalalakihan sa kubo ay binati ito ni Melchor ng magandang gabi at inalok na magkape muna. Bumati naman pabalik ang grupo ng rebelde at tinanong kung sino ang kasama nito. Lumapit si Melchor sa mga kalalakihan at ipinaliwanag kung sino ang mga kasama. Tumingin ang mga rebelde kay Ando at tinanguhan siya ng mga ito bago nagsabing wala silang magiging problema sa lugar basta't huwag lamang gagawa ng kalokohan. Ngumiti naman si Ando at sinabing trabaho lamang ang pinunta nila roon at wala nang iba pa. Matapos naman ang maikling usapan, nagpaalam na ang grupo at doon lang nakahinga ng maayos si Ando. Pagbalik nila sa kubo, kaagad na nag-ayos ng mahihigaan ang dalawa para matulog na. Pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, nagising si Tito Victor dahil sa kung anong pumapatak sa mukha niya. Nang makita kung saan ito nagmumula, ay napasigaw ng malakas si Tito na nagpagising naman sa 2 kasama niya. Kitang-kita niya ang isang malaking aso na halos makalbo na ang balahibo sa katawan. Nanlilisik daw ang mga mata. Nakalabas ang mga ngipin habang panay ang pagtulo ng malapot na laway ang nakadungaw sa bintana ng kubo. Dali-daling dinampot ni Tito Victor ang itak na nasa paanan at inundayan ng hataw sa mukha ang aso. Si Ando at Melchor naman ay nagkanya-kanya na rin ng pagdampot sa itak
sabay labas ng kubo at pinagtataga ang hayop. Umangil daw ito ng napakalakas at pumormang susugod sa kanila. Kung kaya't hindi nag-aksaya ng oras ang dalawa at patuloy lamang nilang pinagtataga ang hayop. Kaagad ding lumabas sa kubo si Tito Victor upang tulungan ang dalawa sa paglaban sa hayop. Sa tuwing aatakihin nila ito para tagain, ay naggagawa nitong umiwas sa bawat paghataw nila. Kung tatamaan man ay hindi man lang ito nasusugatan. Umangil ng malakas ang nilalang at isa-isang tinitigan ang tatlo bago ito umatake. Inuna nito si Melchor at dahil sa laki ay nakubabawan nito ang lalaki. Naiharang naman kaagad ng lalaki ang itak sa bunganga ng nilalang. Doon nakakuha ng pagkakataon si Ando at Tito Victor at sabay nilang sinaksak sa magkabilang tagiliran ang nilalang. Bahagya lang tumagos ang mga itak nila. Lalong naging mabagsik ang hayop at sila naman ang binalingan nito. Nang makatayo si Melchor, ay kaagad siyang lumapit sa kubo at kumuha ng kawayang nasalansan sa gilid. Dali-dali niya itong nilagyan ng tulis at nang matapos ay kaagad niyang sinaksak ang nilalang. Tinamaan naman ito sa bandang pigi dahilan para mawalan ito ng balanse at matumba. Dito na sabay-sabay na inatake ng tatlo ang nilalang. Ngunit mabilis itong nakatayo at lumundag ng napakataas. Tatakbo na sana ito papalayo pero mabilis itong sinibat ni Melchor at muling tinamaan sa hulihang paa. Pumalahaw daw ito ng napakalakas at pinilit lumakad papalayo ng paika-ika. Susundan pa sana nilang tatlo nang biglang naglabasan sa makakapal na damo ang ilan pang naglalakihang mga aso. Sa bilang ni Tito Victor ay 6 ang mga iyon at lahat ay kasing laki ng naunang aso. Nanlilisik daw ang mga mata nito at mga nakalabas ang mga ngipin habang tumutulo ang kanilang mga laway. Dahan-dahan itong humahakbang papalapit na sa kanila. Nakaramdam na ng takot si Tito Victor at si Ando ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Pagod na sila at wala ng lakas. Umatras silang tatlo pabalik sa loob ng kubo habang patuloy naman sa paglapit ang mga naglalakihang mga aso sa kanila. Alam na alam nilang hindi sila mapoproteksyonan ng kubo dahil wala itong takip sa bintana at pintuang maaaring isara. Kaya nagkasundo silang tumakbo papunta sa baryo para humingi na ng tulong. Ngunit halos 1 kilometro ang layo ng pinakamalapit na kabahayan sa kinatatayuan ng kubo nila. Noong akwang tatakbo na daw sila, ay tila ba nabasa ng mga nilalang ang kanilang plano, kaya naghiwa-hiwalay daw ang mga ito at pinaligiran sila. Dahil wala ng ibang paraan kung hindi lumaban na lamang, ay muling lumapit si Melchor sa mga nakasalansang nakawayan at mabilis na tinulisan ang mga ito. Inabot niya sa mga kasama ang mga kawayan at saka nag-ayang pumasok sa loob ng kubo. Doon kasi ay mas makakalaban sila ng maayos. Kailangan lang nilang bantayan ang bawat papasukan ng mga nilalang. Habang hinihintay ang pag-atake, ay nasabi ni Tito Victor na kapag nakaligtas sila, ay iyon na ang una't huling beses na pupunta sila sa lugar na iyon, bagay na sinigundahan naman ni Ando. Todo naman ang paghingi ng pasensya ni Melchor at sinabing ito raw ang unang beses na makainkwentro siya ng mga ganoong nilalang sa baryo nila.
Ang buong akala daw niya ay kwento-kwento lamang ang tungkol sa mga aswang at hindi niya sukat akalaing totoo pala ang mga ito. Nagkanya-kanya na ng pwesto ang tatlo. Si Melchor sa pintuan at sa tag-isang bintana naman si Tito Victor at si Ando. Ilang sandali lang ay biglang umatake na ang mga nilalang at sa tuwing magtatangkang pumasok ang mga ito ay inuundayan nilang tatlo ng pagsaksak ng kawayan. Sinisiguro nilang ang bawat pag-ulos ay tatama sa mga nilalang. Animoy mababangis na asong ulol ang mga hayop sa pagsugod sa kanila. Kahit tamaan ay aatras lang ang mga ito at muli na namang susugod. Ramdam na nilang tatlo ang pagod. Puro sugat na rin ang kanilang mga kamay at mga palad dahil sa pagtama ng mga buko ng kawayang hawak. Gusto na noong maiyak ni Tito Victor dahil sa magkahalong pagod, takot at hapdi ng mga kamay, ngunit pinipigilan niya ito sa kagustuhang makauwi pa ng buhay at maayos. Sa muling pag-atake ng mga nilalang ay nakapasok ang kalahating katawan ng isa ng mga ito at naabot ang braso ni Melchor. Nabitiwan ng lalaki ang sibat at napasigaw ng ubod ng lakas. Nang makita ni Tito Victor ang nangyari ay walang pagdadalawang isip na hinugot sa kaluban ang itak niya at inundayan ng mga taga sa batok ang hayop. Bumitaw naman ito sa pagkakasakmal sa braso ni Melchor. Tinanong ng dalawa ang kasama kung kaya pa ba nito at kung gaano kalaki ang sugat. Nang iangat ni Melchor ang braso para ipakita sa mga kasama ay nakaramdam ng panlalamig sa buong katawan at panunuyo ng laway sila Tito Victor at Ando nang makitang napakaraming dugo ang umaagos sa nawakwak na parte ng braso ni Melchor. Kaagad na hinubad ng lalaki ang damit at mahigpit iyong itinali sa sugatang braso, saka muling kinuha ang sibat na kawayan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakarinig sila ng isang sipol na napakasakit sa tenga. Sa hindi maipaliwanag na dahilan ay isa-isang nagsiatrasan ang mga nilalang na sumasalakay sa kanila. Napansin daw ni Tito Victor ang isang bulto ng tao sa di kalayuan sa kubo kung saan nila nakita ang inakala nilang taong papalapit sa kanila bago dumating sila Mang Esteban. Kitang-kita nilang lumapit dito ang mga aso na para bang maaamong mga hayop. Hinawakan pa daw isa-isa sa ulo ang mga ito bago naglakad papalayo. Nang tuluyan ng maglaho sa paningin nila ang mga hayop at kung sinong taong iyon ay napaupo sa sahig ang tatlo dahil sa tindi ng pagod. Nanatili silang nakaupo ng ilang minuto bago naisipang kumilos para tignan ang sugat ni Melchor. Hindi pa rin ito tumitigil sa pagdurugo kaya kaagad silang umalis sa kubo para magpunta na sa baryo at humingi na ng tulong. Habang naglalakad naman sila ay alerto sila sa paligid. Lakad-takbo ang ginawa nilang tatlo habang palinga-linga at nag-aabang kung may aataking muli sa kanila. Noong makarating daw sila sa baryo ay nagtungo kaagad sila sa bahay ng kapitan. Saktong-sakto naman na naroroon ang anak nitong isang midwife na maliban sa pagpapaanak ay may alam din sa first aid. Nalapatan kaagad ng paunang lunas ang sugat ni Melchor at naampat rin ang pagdurugo nito. Isinalaysay naman nila sa kapitan ang buong pangyayari at maging ito ay hindi talaga makapaniwala sa kanyang narinig.
Kung hindi pa nila kasama si Melchor na kilala sa lugar, ay baka hindi pa naniwala sa kanila ang kapitan. Hindi na nagawang magpahinga ni Tito Victor at Ando dahil sa tindi ng takot. Pagsikat ng araw, kaagad na dinala sa pagamutan si Melchor habang sila Tito Victor naman ay pinagpatuloy ang trabaho sa bukid. Tinapos nila iyon sa isang buong araw at hindi na muling nagpaabot ng gabi sa lugar na iyon. Noong makuha nila ang bayad, kaagad na nag-ayos ng mga gamit ang dalawa upang umalis na. Pagdating sa bahay ay hindi na nagawang maglinis ng katawan ni Tito Victor, diretso itong nakatulog. Maghapon, magdamag itong tulog at pagkagising ay saka lamang siya nagkwento sa amin tungkol sa nangyari sa kanila. Sa ngayon po, Kuya Bari, wala na po akong balita tungkol kay Melchor. Ang huli ko naman pong balita kay Ando ay umalis na daw ito ng Mindoro at lumipat na ng ibang probinsya sa parting Mindanao dahil taga roon ang napangasawa nito. Kuya Bari, ito po ang kasaysayan ng aking tiyuhin na hinding-hindi namin makakalimutan na. Isang pangyayari na muntikan ng kumitil sa kanyang buhay dahil lamang nakaengkwentro sila ng mga aswang sa baryo Bulalakaw. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa mga darating na araw, Kuya Bari. At sana po magustuhan ito ng inyong mga tagapakinig. More power po sa channel and may God bless us all. Lubos na gumagalang, Andrew. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng mga nakikinig na kasundo saan mang panig ng mundo. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Tawagin niyo na lang po ako sa alias na Isko. 79 anyos at nakatira ngayon dito sa lugar ng aking asawa sa Canlubang, Laguna. Hayaan niyo pong umpisahan ko ang aking kwento sa ilang sulyap sa aking pinagmulan at kabataan. Isang simpleng pamilya lamang po ang aking nakagisnan, Kuya Bari. Nakatira lamang po kami noon sa isang maliit na komunidad ng mga squatter sa Quezon City. Pagtitinda ng halayang ubi po ang pinagkakakitaan noon ng aking ina at ang aking ama naman ay isang driver po ng pamprobinsyang bus. Ang komunidad na kinalakihan ko po ay maihahalin tulad ko po, Kuya Bari, sa isang malaking gubat na punong-puno ng mga mababangis na hayop. Sa lugar naming iyon noong kabataan ko ay patibayan ng sikmura at matira ang matibay. Palibhasa po kasi ay doon yata naipon ang mga taong labas-pasok sa kulungan na bagamat hindi na wanted sa batas ay hindi naman kakikitaan ng pagbabagong buhay. Sa halip ay parang ipinagmamalaki pa nga nila na sila ang mga dating preso na kinatatakutan dati sa bilibid. Tila ba naging lisensya pa nga ito para maging siga at mapang-abuso ng mahihina na tulad ko po noon. Bata pa lamang po ako, Kuya Bari. Alaga na akong pagkatuwaan ng grupo ng aking kababatang si Paking. Palibhasa, ang ama nito na dating preso ay kilalang kilabot na siga sa aming lugar. Nasa elementarya pa lamang kami noon, madalas na po ako nitong kikilan ng aking baon. Nag-iisang anak po kasi ako, Kuya Bari, kaya kahit isang kahig, isang tuka ay medyo angat kami kumpara sa iba naming kapitbahay noon. Kaya marahil mainit ang mga mata ng ilan sa mga kapitbahay namin sa amin, lalo na itong si Paking. Ngunit kahit po lagi akong inaabangan ng grupo nito para agawan ng aking baon
ay hindi po ako pumapalag. Iniisip ko kasi ang mga bili ni tatay at ayoko rin namang mapasubo rin sa away ang tatay ko. Lalo at kinakampihan ni Mang Licorio ang kanyang anak kapag nang aargabyado. Tinitiis ko na lang po noon ang lahat kahit madalas ay umuuwi po akong punit ang uniforme ko at madalas na may putok sa kilay. Ang akala nga ng nanay ko noon ay lagi akong nakikipag-away sa labas ng eskwelahan. Hanggang sa aming paglaki ay hindi po nagbago si Paking Kuyabari. Mas lalo pa nga itong naging siga dahil nagkaroon din ng sarili niyang mga bataan kalaunan. Hindi ko alam noon kung bakit ito inis na inis sa akin. Inis na dinala hanggang sa kami ay magbinatilyo. Nasa unang taon na ako ng aking pag-aaral sa kolehiyo nang sa wakas ay natimbog ulit ang ama ni Paking at nabalik sa bilibid. Kung kaya't pansamantalang naging matamlay ang grupo nito dahil wala ng resback na ipinagmamalaki. Kaya't pansamantalang naging malaya rin ako, Kuya Bari, na makagala, papasok at palabas ng aming looban nang walang dapat iwasan. Hanggang isang araw po ay nagpunta ako sa terminal ng bus na pinapasokan ni tatay upang kunin sa opisina ng kanilang kumpanya ang kanyang sahod. Hindi po kasi si tatay nakauwi noon dahil nagkasakit ang karelyebo niyang driver. Nang makuha ko ang sahod ni tatay ay agad na ako noong nagpaalam sa kanilang kahera. Palabas na sana ako ng terminal nang mamataan ko ang grupo ng mga batang tansya ko po noon ay edad 7 hanggang 8 na nagtatakbuhan papuntang palengke na malapit lamang sa terminal. Kasunod po nito ang isang lalaking patpatin na sa tingin ko po ay kaedad ko lamang o mas bata pa nga ng kaunti. May sukbit itong bag sa likod at isang maliit na bayong. Tumigil ito nang mawala sa paningin nito ang mga batang hinahabol. Mabilis kasing nakahalo ang mga ito sa karamihan ng tao, palibasa ay araw ng palengke noon. Dala ng kuryosidad, nilapitan ko po ang lalaki. Brad, mukhang napagtripan ka ng mga batang yun ah. Ano bang ginagawa ng mga iyon at hinahabol mo? Tanong ko naman dito. Hinihingal na napatingin ito sa akin at alanganing ngumiti. Dahil naman sa nakita kong pag-aalala sa mga mata nito ay nakaramdam po ako ng awa dito, Kuya Bari. Mukha kasing pagod na ito na para bang galing sa mahabang biyahe. Bakas din sa nag-aalala nitong mukha ang pagkatuliro. Lalo pa akong naawa dito nang malaman ko na nadukutan pala ito at natangay ng mga batang mandurukot ang wallet nito na naglalaman umano ng pera nito at address ng taong sadya nito sa Maynila. Naku, paano yan? Di wala ka ng pamasahe papunta sa address na sinasabi mo. Muli kong tanong dito. Alanganing itong tumango. Sige, kung ganun wala kang matutuluyan? Paniniyak na tanong ko sa lalaki na nagpakilala namang Alberto. Umiling ito muli na tila nahihiya. Hindi ko alam, Kuya Bari, pero parang may humaplo sa dibdib dahil sa nakita kong tila pangamba sa kanyang mga mata. Tila naiiyak nga ito at hindi alam kung ano ang kanyang gagawin. Lalo pang tila piniga ang puso ko nang sabihin nito na nais na lamang nitong bumalik sa kanilang probinsya dahil wala naman talaga siyang alam na ibang tutunguhan maliban sa address na nakasulat umano sa papel sa loob ng kanyang wallet. Ganun ba, Brad? Pero teka, pwede ka muna sa amin ha? Total medyo malaki naman ang bahay namin at 2 lang kami ng nanay ko. Mabilis na alok ko rito nang hindi nag-iisip. Batid ko po kasi noon, Kuya Bari, na maaaring makatulong si tatay na makauwi ito sa kanilang probinsya. Total ay gasino na ang 1 linggong ipapanatili nito sa amin. Basta't ang mahalaga ay may pansamantala itong matutuluyan habang hinihintay si tatay.
Hindi ko na po babanggitin ang lugar nito, pero dinadaanan ng biyahe kasi ni tatay noon ang probinsya niya. Bagamat kita ko noon sa mga mata ni nanay ang tila pagtutol sa pagsasama ko ng bisita sa bahay, ay hindi nito iyon isinatinig. Subalit, pinaalalahanan pa rin naman ako nito. Anak, hindi naman sa ayaw kong makatulong ha, pero parang hindi tama na basta ka na magsama ng taong hindi mo lubos na kilala dito sa bahay. Ay, alam mo naman ang panahon ngayon oh. Bihira ka na makakatagpo ng taong mapagkakatiwalaan. Pabulong na sita sa akin ni nanay noon habang inaayos ni Alberto ang mga laman ng dala nitong bayong sa kusina. Mga gulay at prutas na marahil ay pasalubong para sa taong sadya nito sa Maynila. Nay, mukha namang mabait po siya, di ba? Pangangatwiran ko naman. Ay naku, ikaw talaga. Alam mo, hindi sapat ang panlabas na anyo para malaman mo ang tunay na pagkatao ng iyong kaharap, anak. Maraming bagay sa mundo na hindi mo makikita gamit lamang ang iyong mata. Pahabol pa ni nanay bago ito nagtuloy sa inahanguan nito ng panindang halayang ube. Dahil nataon na bakasyon at ilang linggo ring walang pasok noon, ay toka ko ang paglilinis, paglalaba at pagluluto. Naging katulong ko kaagad si Alberto sa mga gawaing bahay habang wala naman si nanay. Bagay na lalong nagpagaan po ng loob ko rito. Hindi na rin naman ako sinita ulit ng nanay ko tungkol sa isinama kong bisita sa bahay ng mga sumunod na araw. Masipag po kasi ito at may pagkukusa. Hindi rin ito basta nangingialam ng gamit at mahusay ito sa gawaing bahay. Ngunit simula po nang dumating si Alberto sa amin ay nagkaroon ng mangilan-ngilan na kakaibang insidenteng mahirap po ipaliwanag sa aming looban. Isang gabi kasi noon, Kuya Bari, may namataan umanong malaking asong itim sinamang doming sa ilalim daw po ng aming bahay. Halos lahat po ng bahay sa amin ay may silong. Noong mga panahong yun kasi ay parang ganoon ang usong-usong mga bahay, Kuya Bari, lalo sa mga squatter. Nang sumunod na gabi naman ay nakarinig daw ang asawa ni Mang Goryo ng tila mga kaluskos at maririing yabag ng tila hindi mawari kung pusa ba o tao sa bubungan nila. Akala raw nito ay magnanakaw. Ngunit nang labasin umano ito ni Mang Goryo, dala ang paltik nito, ay nanlaki umano ang mga mata nito nang makakita ng malaking ibon sa ibabaw ng kanilang bubong. Bago pa man niya nakalabit ang gatilyo ng baril nito, ay biglang tumalon pabulusok sa silong ang malaking ibon na ito at nawala na lamang daw ito sa dilim. Ano kaya yun? Hindi kaya may aswang na dito sa lugar natin? Abay, biruin mong ang laking ibon nun. Pagkatapos mawawalang sukat na lang. Saka saan pwedeng manggaling yun walang kakahuyan dito na malapit sa atin. Narinig ko noong saad pa ni Mang Goryo habang nagkakape ito sa tapat ng bilihan ng almusal. Naku, Mang Goryo, hindi na maglalakas loob ang aswang pumasok sa looban natin. Baka siya pa ang kaining buhay ng mga siga dito sa atin. Natatawang sabat naman ng isang bumili rin sa tindahan. Hindi lang po ako kumibo noon, Kuya Bari, pero ewan ko ba kung bakit parang bigla akong nagduda sa pagkatao ni Alberto dahil sa mga pangyayaring iyon. Sa kadahilanang may mga kakaiba po kasi ako talagang napapansin kay Alberto kahit nung unang araw pa lamang nito sa amin. Hindi ko lamang ito pinag-ukulan pa ng pansin. Dahil hindi po kasi ito makatingin ng tuwid kapag kinakausap ng nakaharap sa kanya. Lagi po itong nakaiwas ng tingin o kaya ay nakayuko. Nung una, iniisip ko lang marahil ay dahil mahiyain ito. Isa pang napansin ko po rito noon ay parang kay linaw ng mga mata nito sa dilim. Iniisip ko na rin lang na baka sanay kasi ito sa probinsya na walang ilaw. Ngunit isang araw po noon, Kuya Bari, isinama ko itong bumili ng ulam sa tindahan. Tulad ng mga nakaraang araw kasi
ay kaming dalawa lang naman uli sa bahay. Sa kamalasan ay muli na namang nagkaipon-ipon ang grupo ni Paking sa dati nitong tinatambayan. Sinalakay ako ng kaba noon dahil alam kong kukursunadahin na naman ako ng mga ito. At hindi nga ako nagkamali, Kuya Bari. Pagtapat namin sa mga ito ay agad kaming hinarang ng isa sa mga kasama ni Paking. Uy, may kasama ka pala. Ito ba yung pinsan mo daw na patpating? Baka ito yung dinadalaw ng aswang dito at mukhang may TV pa yata ito eh. Bungad nito sa amin. Napansin kong tumiim ang anyo ni Alberto. Hindi ako kumimbo noon sa takot na baka lalong magalit ang grupo ni Paking. Hindi ko gusto na madamay pati ang bisita namin. Ganoon pa man, hindi nakaligtas sa pansin ko ang matalim na tingin ni Alberto sa grupo ni Paking. Kahit nakayuko ito, ay pailalim nitong tinititigan ang grupo ni Paking na waring isinasaulo ang mga mukha nito. Napaatras ito nang bigla akong hawakan sa buhok ng isa sa grupo. Saka nakangising lumapit sa amin si Paking. Walang sabi-sabi na sinikmuraan po ako nito. Halos pangapusan ako ng hininga na agad na napalupasay sa lupa. Tila hindi pa ito nasiyahan ay sinapok pa ako nito sa bandang tenga. Saglit na tila nawalan ako noon ng pandinig, Kuya Bari. Nakita kong naghahalakhakan ng grupo nito bago nagsibalik sa kanilang inuman. Kinuha pa nga ng mga ito ang sukli ng perang pinambili namin ng ulam. Kuya, laging ganyan ba ginagawa sa iyo ng mga yan? Bakit hindi ka lumalaban? Tingin ko matapang lang naman ang mga iyon dahil magkakasama. Subukan mo kayang paduguan ng isa sa mga iyon at tiyak ko magpupulasan iyon ng takbo. Ani ni Alberto habang tinutulungan akong tumayo. Muli pa nitong tinapunan ng matalim na tingin ang grupo ni Paking na nagtatawanan pa rin. Nagulat naman ako sa sinabi nito. Alberto, hayaan mo na. Huwag mo na lang pansinin yun. Sanay na ako sa kanila. Wala akong mapapala kung papatulan ko ang mga iyon dahil mga patapon ang mga buhay nila. Masisira lang ang kinabukasan ko dahil sa kanila. Ani ko naman dito. Kahit saan pala talaga may mga halimaw. Iba-iba lang ang anyo. Ang mga tulad nila ay hindi dapat pinatatagal ang buhay. Ani nito na bahagyang nagpatindig sa aking balahibo, Kuya Bari. Hindi ko akalain na ang tatahi-tahimik na tulad nito ay kayang mag-isip ng ganoon sa kapwa. Nang hapon ding iyon ay dumating ang tatay ko mula sa biyahe nito sa probinsya. Agad ko namang ipinakilala si Alberto at sinabi kay tatay ang problema nito. Walang problema yan, iho. Bukas ng umaga, pabalik ng probinsya ang bus ng kasamahan kong kadikit ko. Maaari ko siyang ipakiusap dito na isabay siya pabalik. Ani naman ni tatay na hindi naman nagalit sa ginawa kong pagsasama ng estranghero sa bahay namin nang hindi niya alam. Baka sa mukha ni Alberto ang kasiyahan bago kami natulog ng gabing iyon. Subalit naalipungatan ako nang makarinig ako ng tila langit-ngit ng aming hagdan sa may bandang kusina. Nagtaka po ako, Kuya Bari, dahil parang paakyat ang mga yabag. Naisip kong baka may magnanakaw dahil alam na nakadadating lamang ni tatay at marami itong dalang mga prutas at mga manok na galing probinsya. Ngunit noong tunguhin ko po ang kusina ay bigla namang nawala ang yabag kaya nagpasya na lamang akong bumalik na lamang sa aking silid. Nagtaka pa ako nang mapansin na parang wala sa sofa si Alberto kung saan ito natutulog. Bubuksan ko na lamang ang ilaw upang tiyakin kung wala nga ito roon nang muli akong makarinig ng mga yabag sa hagdanan sa kusina. Ngunit sa pagkakataong iyon, parang may naririnig din akong paos na hagok na animoy galing sa matandang may sakit.
Sinasalita nito ng mahinang angil na tila likha ng isang aso. Nawala sa isip ko ang hinala na may magnanakaw. Napalitan ito ng hinala na baka may aso na nais pumasok sa kusina at mang-umit ng ulam. Ngunit ang hindi ko po maintindihan naman ay kung bakit parang kinikilabutan ako sa naririnig kong tunog ng hayop na iyon. Parang kakaiba kasi ito. Hindi ko alam kung natatakot ba ako dahil nananayong bigla ang mga balahibo ko sa batok. Ngunit nawala rin agad ang mga paos na hagok at mahinang pag-angil. Napalitan na naman ito ng maririing mga yabag. Nagpalinga-linga muna ako para makadampot ng panghampas man lang kahit na ano. Nahagip ng mata ko ang walis ningting naming may nakakabit na mahabang kahoy sa hawakan. Ginagamit namin iyon sa pangalis ng sapot ng gagamba sa kisame. Kinuha ko iyon at saka ako patingkayad at dahan-dahang bumalik sa kusina. Halos ayokong makalikha ng ingay para wag mabulabog ang kung anumang hayop na nasa labas. Marahil dala ng aking kabataan at kuryosidad, kahit na kinakabahan man ay nais kong malaman pa rin kung aso nga lang ba ito o tao ang lumilikha ng maririing yabag paakyat ng hagdan namin. Dinig ko kasi ang mahinang langit-ngit ng bawat hakbang nito sa mga baitang. Ngunit nang makarating naman akong muli sa kusina ay nawala rin uli ang mga yabag. Dahil nga sa matinding kuryosidad ay sumilip na ako sa labas. Sa tulong ng malamlam na ilaw sa posting malapit sa aming kusina ay naaninag ko ang may-ari ng mga yabag na iyon. Naggulat pa nga ako nung malaman ko kung sino ito. Si Alberto po, Kuya Bari. Nakahubad baro ito at nakasuot lamang ng kulay asul na kupas na salawal. Basang-basa rin ang buhok nito na parang naligo. Agad kong isinandal sa gilid ng pintuan ang daladala kong walis. Binuksan ko ang ilaw at nagmamadali itong pinagbuksan ng pintuan. Uy, akala ko naman kung sino na eh. Ang aga mo yatang naligo. Nakangising ani ko rito na nilakihan pa ang pagkabukas ng dahon ng pintuan. Inakala ko noon na marahil ay sabik na talaga itong makauwi sa kanila kaya kahit hating gabi pa lang ay naligo na ito. Ngunit nagtaka ako nang nanatili lamang itong nakatayo sa baitang ng hagdan sa tapat ng pintuan na nakatingin sa akin. Muli ko nakita ang pagkatuliro sa mukha nito tulad ng una ko itong makita sa terminal. Naging mailap din bigla ang mga mata nito nang titigan ko, ngunit hindi pa rin ito humahakbang papasok sa kusina. Inisip ko na baka naririnig din ito ang paos na hagok kanina na parang naghihingalong matanda kaya parang natigilan ako. Tingin ko nga noon ay para itong namumutla dahil sa nerbiyos. Panay na lang ang tikhim nito na waring biglang nagbara ang kanyang lalamunan. Pareho pa kaming nagulat nang biglang lumabas sa silid nila si tatay at sinita kami. Sa gulat ko nga po, Kuya Bari, ay natabi ko ang walis na isinandal ko muna pabaliktad sa tabi ng pintuan. Hindi nakaligtas sa pansin ko nang tila nakahinga ng maluwag si Alberto at mabilis na humakbang papasok. Anak, maaga pa. Tulog ulit kayo para hindi puyat si Alberto bukas sa biyahe niya. Wika ni tatay sa amin bago nagbalik sa kanilang silid ni nanay. Napapaisip na nasundan ko na lamang noon ng tingin si Alberto habang tuloy-tuloy itong pumasok sa sala. Matapos magbihis ay nahiga na ito sa sofa para matulog. Kinaumagaan ay maaga kaming nagising dahil sa ingay ng mga nagkakagulong mga tao. Sumilip ako ng aming bintana para alamin kung ano ang pinagkakaguluhan nga ng mga osyusero sa amin. Nakita kong nag-uumpukan itong parang mga langgam sa tapat ng tindahan
kung saan kami hinarang ni Paking. Tanaw kasi mula sa bintana namin ang tindahan na paboritong tambayan ng mga ito para mag-inuman. Nakita ko rin ang ilang unipormadong PC na tila may iniimbestigahan. Ang ganoong eksena, Kuya Bari, ay hindi na po bago sa amin. Madalas naman talagang may maghanap na krimen at patayan sa aming lugar noon. Pero hindi ko naiwasang hindi kilabutan sa nakita ko nang lumapit ako at makiusyoso na rin. Nakatiwangwang kasi sa tapat ng tindahan ang wala ng buhay na katawan ni Paking at ang 3 pa nitong mga kasama. Ang isa sa mga ito ay nakasampay pa ang mga bituka sa sandalan ng inuupuan nilang pwesto. Butas din ang leeg nito na animoy nginat-ngat ng malaking aso. Ganoon din ang bangkay ni Paking at ng katabi nito sa upuan na parang inalisan pa ng puso at atay. Parang doon na rin mismo ang mga ito inabutan ng kamatayan at hindi na nakatayo pa. Dilat din ang mga mata ng mga ito na parang nakakita ng nakakasindak na bagay bago nga ito nalagutan ng kanilang mga hininga. Ang isa naman sa mga ito ay tila dinukot ang mata sanhi upang mabutas ang ulo nito. Noong tanungin ng mga PC ang may-ari ng tindahan kung walang kakaibang narinig ay wala itong isinagot kung hindi iling lamang. Wala raw kasi itong narinig na sigawan o nag-aaway ng gabing iyon, maliban sa mga igik at paus na pag-angil na tila galing sa isang malaking aso. Grabe, masyadong brutal naman ang pumaslang sa mga ito. Parang may personal na galit sa biktima ang mga sospek ah. Saad ng isang investigador. Tulad po ng marami, hindi rin ito naniniwala na isa lang ang salarin na tahimik na pumaslang kina Paking. Isa pa ang madalas na krimen sa amin noon ay harapang saksakan, tagaan at barilan. Unang beses po yun, Kuya Bari, na may natagpo ang mga bangkay na ganoon karimarimarim ang pagkamatay. Parang lutang ang isip ko noon na nagbalik sa bahay namin. Pagdating ko dun, inabutan ko na nagluluto si nanay sa kusina nang maipababaon kay Alberto. Hindi ko tuloy napigilan na hindi tapunan ito ng nagdududang tingin. Ngunit napansin ko na agad din itong umiwas din ng mga mata at nagkunwang hindi pansin ang aking pagsulyap sa kanya. Oh, ano nga ba yung pinagkakaguluhan doon sa tapat ng tindahan ni Merla, anak? Bungad na tanong ni tatay na kagagaling lamang maligo sa banyo sa baba sa labas ng bahay. Dinig ko may mga pisi na naman eh. Kay aga-aga namang mag-away at magpatayan ng mga tao rito talaga. Bulalas na duktong pa ni tatay. Tay, hindi po away. May misteryong salarin na pumaslang sa grupo ni Paking. Naku tay, kung makikita nyo lang po tay, lahat ho ay wakwak ang leeg na animoy sinakmal ng malaking aso. Daig pa ho nito yung sinalaki ng aswang eh. Balita ko naman habang nakatingin pa rin kay Alberto na noon ay parang biglang nabalisa. Nakuha na ang mga bangkay at wala ng tao sa tindahan nang dumaan kami nila tatay upang ihatid si Alberto sa terminal. Ngunit nanatili akong nakikiramdam pa rin kay Alberto habang binabagtas namin ang daan palabas ng aming munting komunidad. Nakita kong tinapunan pa nito ng malalim na tingin ang upuang may bahid pa ng dugo ni Paking. Noong nasa terminal na kami, ay binulungan ako ni Alberto bago sumakay sa bus. Salamat sa lahat, Isko ah. Hindi ko makakalimutan ang kabutihan ninyo ng inyong pamilya sa akin. Sana maging matahimik na ang pagdaan mo sa tindahang iyon. Ngayong wala na ang mga halimaw ng syudad na grupo ng lalaking iyon. Usal nito sa aking tenga nang yakapin ako nito bilang paalam. Hindi ko noon maintindihan, Kuya Bari, kung bakit bigla ako kinutuban sa sinabi nito.
Bahagyaring nanayo ang mga balahibo ko sa batok na parang bigla akong kinilabutan na di ko po mawari. Ilang araw nang wala si Alberto nang mapansin ko ang kamisetang nakasuksok sa isang hindi namin ginagamit na tabo. Agad namang bumangon sa akin ang matinding kuryosidad. Dinukot ko ito mula roon at binulatlat. Ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko nang makitang puno iyon ng natuyong dugo. Bigla ko naalala na ito ang kamisetang suot-suot ni Alberto ng gabing iyon bago natagpuan ang mga bangkay ng grupo ni Paking. Pakiramdam ko po noon, Kuya Bari, ay biglang nangapal ang ulo at mukha ko sa labis na kilabot. Kinakabahan akong dinala ang damit sa loob ng bahay. Inilagay ko iyon sa isang supot at itinapon sa basurahang malayo sa amin. Bigla kasi akong natakot na baka mapagbintangan kami o madamay pa sa ginawang investigasyon sa pagkamatay ni Paking. Kinagabihan, nagtanong ako kay nanay sa ilang alam nito tungkol sa aswang. Oh, bigla yatang naging interesado sa mga aswang ang anak ko. Di ba sabi mo noong maliit ka pa ay hindi naman totoo ang mga aswang? Ang sabi mo pa nga sa akin ay si Paking at ang mga tulad ng ama nito ang tunay na aswang. May himig panunod yung ani ni nanay sa akin. Ganun pa man, Kuya Bari, sinabi naman nito ang mga bagay na nais kong malaman. Ayon po kay nanay, iba-iba daw ang uri ng mga aswang. May iba na nakakapagpalit daw umano ng anyo ng hayop. May iba naman na nakakagaya naman ng mga hayop na unang makita ng mga ito paglabas ng bahay nito. Meron din namang iba na hindi daw talaga nakakapagpalit naman ng anyo. Gumagamit lamang ang mga ito ng hipnotismo para makita mo ang anyong nais nilang ipakita sa iyo. May iba na tuwing kabilugan lang ng buwan nakakapagpalit ng anyo. At may iba naman daw na nagpapalit ng anyo kahit kailan nito naisin. Iba-iba rin umano ang lakas at kahinaan ng mga aswang, Kuya Bari, ayon sa aking ina. May ibang aswang daw na naaapektuhan ng asin. Ang iba naman daw, yaong mga uri ng aswang na lupad o nakakalipad ay nabibigatan naman daw sa kalamansi at tanso. May ibang aswang din daw na takot naman sa buntot pagi. Mayroong uri ng aswang na dumudugo raw ang tainga sa tunog ng pinagkiskis na itak at sungay ng kalabaw. May uri daw ng aswang na hindi raw makahinga sa amoy ng sinusunog na buto ng kalumpunay at may aswang daw na takot sa walis tingting. Sa lahat po ng sinabi ni Nanay, Kuya Bari, ang panghuli ang nakaagaw ng pansin ko. Nay, paano takot po sa walis tingting? Napapaisip kong tanong sa kanya. Yun ba? Hindi kasi sila nakakapasok o nakakalabas ng bahay kapag may nakabaligtad na walis tingting sa pintuan, anak. Hindi sila makakadaan doon hanggat hindi naaalis ang walis tingting o nabubuwal. Bigla na naman uli ang pangingilabot ko, Kuya Bari, sa naging tugon ni Nanay sa tanong ko. Pakiwari ko, ay totoo nga ang aking hinala. Mukhang aswang yata ang naisama ko sa aming bahay. Naalala ko kasi na hindi makapasok-pasok si Alberto sa kusina ng gabing iyon dahil naisandal kong pabaliktad sa pintuan ang walis tingting na gagamitin ko sanang panghampas sa umaakyat sa aming hagdan. Hanggang ngayon po ay hindi ko mahanapan ng sagot ang mga tanong ko, Kuya Bari, ng gabing iyon. Ngunit ano't ano pa man ang totoo sa likod ng mga pangyayaring iyon ay tanging hiwaga ng mundo na lamang ang nakakaalam. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking liham. Salamat po kung mapipili po ninyo ang aking kwentong karanasan. More power po sa inyo at naway lumawig pa ang naaabot ng inyong channel.
lubos na gumagalang. Isko. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.